Coconut Christmas sa Mulanay, Quezon, ating pasyalan. Iba't ibang dekorasyong pampasko sa bayan gawa mula sa niyog. Silipin yan sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Feel na feel ang native Christmas sa Mulanay, Quezon sa iba't ibang palamuting pampasko sa Town Plaza nila. Ang mga parol at Christmas tree gawa lang naman sa niyog. Coconut Christmas ang vibe. Pagbibigay-pugay raw ito sa mga magsasaka ng niyog na malaki ang naiambag sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng Mulanay. Ang mga gumawa po niyan, yung mga membro po ng core piece, yung mga beneficiaries. Number two, syempre, sustainable materials ang ginagamit po natin. At least, hindi nasasayang ang mga byproducts po. Ang Christmas tree nila binuo gamit ang bao, coco lumber, mga dahon at bulaklak ng niyog at tingting. Hakbang daw ito para mapangalagaan ang kalikasan. Babalikan naman sa pagkabata sa Mala Playground at Candyland ng Christmas Park sa Chaong, Quezon. Makulay ang kanilang Christmas tree. Cute na cute din ang Christmas Village na hit para sa picture taking. Kaabang-abang tuwing gabi ang artificial snow nila na kinaaaliwan ng mga bata at matatanda. Hindi rin papahuli ang bayan ng General Nakar, Quezon. Maaaliw sa dami ng mga Christmas arc sa harap ng munisipyo. Ang Christmas gift na pinaiilawan ng libu-libong Christmas lights patok sa mga bisita. Bukod sa matayog na Christmas tree, sentro ng Christmas display ang Belen na sagisag ng pag-asa para sa mga residente. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.